Mitolohiya mula sa Afrika Ang kontinenteng Afrika ay pangalawa sa pinakamalawak na kontinente at pangalawa rin sa pinakamaraming bilang ng tao sa mundo. Sa dami ng tribong naninirahan sa kontinenteng ito ay gayon din ang katumbas na yaman ito sa kanilang kaugalian at kultura. Ang Republika ng Kenya ay isang bansa sa Silangang Afrika na napapalibutan ng Ethiopia sa Nilaga, Somalia sa Hilaga Silangan, Tanzania sa Timog, Uganda sa Kanluran at Sudan sa Hilaga Kanluran. Ngayon ay tatalakay naman natin ang mitolohiyang Liyongo, isinalin sa Filipino ni Roderick P. Orgelies. Isinilang si Lyonggo sa isa sa pitong bayang nasa baybaying dagat ng Kenya. Siya ang nagmamayari ng karangalan bilang pinakamahusay na makata sa kanilang lugar. Malakas at mataas din siya tulad ng isang higante at hindi nasusugatan ng anumang mga armas. Munit kung siya'y tatamaan ng karayom sa kanyang pusod, ay mamamatay siya. Tanging si Leongo at ang kanyang inang, si mowasyo ang nakakaalam nito. Dahil sa kanyang husay, naging hari siya ng Osi at Ungwana sa Tana Delta at Shangha sa Fasa o Isla ng Pate. Nagtagumpay siya sa pananakop sa trono ng pate. Ang trono sa pate ay unang napunta sa kanyang pinsang si Haring Ahmad o Hemedi na kinilalang kauna-unahang namuno sa Islam. Ang pagbabago ay naging mabilis mula sa matrilinyar na pamamahala ng kababaihan tungo sa patrilinyar na pamamahala ng kalalakihan sa pagsasalin ng trono nais ni Haring Amad na mawala si Liongo, Kaya ikinadena at ikinulong siya nito. Nakaisip si Liyongo ng isang pagpupuri habang ang parirala nito ay inawit ng mga nasa labas ng bilangguan. Bigla siyang nakahulog po sa tanikala nang hindi nakikita ng bantay. Nang makita ito ng mga tao, tumigil sila sa pag-awit. Tumakas siya at nanirahan sa watwa kasama mga taong naninirahan sa kagubatan. Nagsanay siyang mabuti sa paghawak ng busog at palaso at kalaunan ay nanalo siya sa paligsahan ng pagpana. Ngunit ito pala'y pakana ng hari upang siya ay madakip ngunit muli na naman siyang nakatakas. Kakaunti lang ang nakaalam tungkol sa matagumpay na pagwagi ni liongo sa digmaan laban sa mga gala o wagala. Kaya, naibigay ng hari ang kanyang anak na dalaga upang ang bayaning si liongo ay mapabilang sa kanyang pamilya. Nang lumaon, si liongo ay nagkaanak ng isang batang lalaki. Ngunit, ang anak niya ang nagtraidor at pumatay sa kanya